Dati kahit ano, pagkatapos ko, uuwi ako ng 7, no? Ano? Gaano ako nang mag-abaway set? Ganyan pa ako. Nagawa tayo ng dumbbell. Ito. Siguro kumuha tayo ng ano. Nang. Ano na to? Trolley? Ha? Kasi yung gagawin nating dumbbell mga sir. Mga retaso lang to. Marami sa pinagtabasan nila sa ito. Tama-tama sa dumbbell. Hi guys! Wala tayo yung ano? Repetitive mo. Si Tata. Ayoko na mag-utos. Nautusan ka rin. Ako nitira. Wala eh, pare. Meron yun. Bang? Ha? Ganyan siya. Tara, ganyan. Pangit. Alam nyo? Alam nyo? Dalhin nyo ito. Pangit. Sarap nyo guys, dahil pangit yung welding doon. Hindi namin matansya. Parang gano'n na nga. In short, di talaga kami marunong. Lilipat kami ng pwesto. Lipat kami ng pwesto. Oo. Yung mga alis na. Kaya yun, buhat-buhat namin yung mga kargada namin. So, as you see, yan yung mga final ano namin. Final product namin. Ay, sa loob. Mag-silicone lang sana po ako ng sapatos eh. Nautusan pa mo ako? Abay! So, bilis. Ano number? 88. Palpal Ichil. 8827. Yun. Galingan mo, sama ko. Ah, stand fan. Oh. Welcome po sa aming tahanan. Ito po yung factory namin. Direk, saan ko ba ipepesto to? Ito po yung gawa namin mga sir. Tingnan nyo. Lalagyan ng mga cable. Ayan ang pwesto niya. Dito po ako nakapwesto. Hari siya dyan. Siya yung hari. Hindi naman, master lang. Master. Joke lang. Dito, makikita natin yung mga master dito eh. Yung mga ginagawa ng mga master. Saan ba? Wala pa. Hindi pa naumpisahan. Hindi pa naumpisahan ng mga master. Dito. Ito. Ito. Gawa ng mga master. Ayan. Yung mga tirado nila. Oh. Mga singit-singit. Pumuwa. Ito yan. Sila may gawa yun. Mga master na Koreano. Yung mga skill talaga nila. Fabric tayo doon. Mas patang ko na kaya para di ba rin.
Mga boss, pag medyo makapal yung bakal, dapat medyo may kilay yung labas ng ano. Para talagang sunog na sunog yung bakal. Para dumikit. Sakto lang kaya to? No? Sakto lang to. Pangit naman po masyadong mahaba. Kaya yan, kaya naman ng grinder yun. Ay, yung sanding, yung pangpino. Ito kahit hindi ito grinder rin. Oo, ito. Ito lang yung gilid lang. Ah, Itong mga ito. kaya yan. Punta kayo doon kay Tatak, May bag na ako, Subukan mo. Putang na, tatlo pa lang nabuhat ko. Laki na. Good nga. Mainit ha, mainit siya. Pantay ba? Parang yan. Ano? Bigat na po. Mainit. Gagawin ko. Ilang anim? Hindi na siya mabigat, pero kung marami ka, Mangalay ka. Sige. Kasi mo, para makakita natin. Ayun o. Wala man lang pang mas upo ka doon. Oo. Wala lang bang mas gagaan? Yung magaan muna tapos to. Oo, yun ano sana. Para nakaset. Di next time ko.